Hello guys, today mag-unboxing tayo ng mechanical keyboard. Ayan, kita nyo naman, Rakk Ilis Pbt premium mechanical keyboard. Outemu red switcher siya. So first of all, sabihin ko lang guys kung saan ko ito nabili. Nakita ko siya sa Facebook Marketplace. And ito yung receipt niya. Ayun. Sige, bigay ko na yung pangalan ko. Ayan siya. And for the price of 1,995 and also plus 252 shipping kasi pinaship ko siya via Tok and from Quezon City sa tapat ng Trinoma hanggang dito sa Bulacan. So 252 siya. So yung box niya is okay naman, pero makikita niyo may parang tama dito. I'm not sure kung para saan or saan nakuha to. And next thing is hindi ko pa siya nabubuksan, pero hindi ko alam kung bakit walang mga tape, di ba, parang ganun yun. And ayun yung mga features niya. Hindi na tayo mag-check ng masyadong technical na features. Ayan nakalagay 96 mechanical switches, 50 million click lifespan, up to 1000 Hz polling rate, NK rollover, and ayan. Meron din siya kasamang keycap puller, function key, rubber foot, and ayan lahat. As far as I know, meron siyang software, Rakk Ilis software, na pwede nyo gamitin to control the lighting of your mechanical keyboard. Kasi siya, RGB backlight. Ayan. So let's try to unbox it now. Ayan. Oo nga pala guys, pagbubuhatin nyo siya parang mabigat. Kasi tingin ko siya parang metal, yata metal finish. So ayan. So box niya is ayan yung kasama. Ayan, ito lang guys. So box muna tayo. Yung box niya is may product specifications and yung parang kung paano mo siya kukontrolin. Yun na lang magbasa po sa mga guys. Meron sa box din, may kasama siyang keycap puller at isang extra na dalawang LED switch. Proceed na tayo dun sa keyboard mismo. So ayan siya. Tapat ka lang sa akin. So una sa lahat, mabigat nga siya. And di ko alam kung bakit. Siguro nga kasi mechanical keyboard siya at considering na parang metal yata yung sa gitna. And siguro kailangan din natin ma-recognize yung pagka-braided cable niya. As you can see, gold plated na siya kasi as far as I know, to prevent rusting and mga ganun. Ayan. So ayan na siya guys. Tahimik siya, no? Parang kasi I've used blue switch, brown switch, and also membrane keyboard, and yung recent is brown switch. So siya, Tesoro Excalibur. So this one is red switch. Ayan siya guys. So punta tayo sa likod, check natin. And ito pala guys is switch puller. Tapos ito pala yung keycap puller niya kasama. Ayan. So ayan, may rubber foot din siya. Maganda. Ayan guys. Ayan.
quality niya guys, talagang mechanical keyboard. So, try natin sa PC guys. Okay. So, ayan na siya guys. Naka-plug na siya sa computer ko. Ayan, kita nyo naman umiilaw. And I am running or installing the software para makita natin guys kung ano. Ayan. Ayan yung software niya. Makikita nyo nandiyan lahat ng customization sa lighting. Ayan, makikita nyo pag kunyari for example single on. Ayan. So, pag pinili mo is glittering. Ayan, makikita nyo nag-glitter na siya. And try natin yung siguro colorful. Ayan, kita nyo naman yung result guys. Naiiba din yung brightness. Ayan, for example, naka-dim siya. Ayan, hindi siya maliwanag. But if it go on full brightness, ayan, kita nyo naman. So, for me, yung price niya, may kamahalan kasi nga, premium mechanical keyboard. But, siguro, it's the user's preference na lang kung paano nila sasabihin na nakamura sila or mas mahal. And yung software and lighting modes is siguro I'll leave it this way na lang. Hindi naman to yung masyadong technical review. So I think we'll go ahead and proceed with the sound test. Patayin ko lang siguro electric fan, then we'll test it na. Ito nga pala guys yung itsura niya pag wala nitong parang cover or case. So ayan siya guys. And for me, I would prefer na meron siyang ganito. As you can see, ayan, parang mas classic look siya. So I think that's it. Let's proceed now with the next feature. Ayan, so yun na nga guys. Please like, share, and subscribe na rin for more tech reviews, and hopefully makapag-review pa tayo ng ibang items sa susunod. And of course, as any YouTuber would do, syempre gusto din namin mag-give back sa mga subscriber namin. So watch out for a giveaway in case bumili ako ng bagong keyboard. I think papamigay ko to. Thank you.